What's up mga kabang? Welcome back sa aking channel. Hello, kumusta? Ngayon, in today's video tayo ay inimbitahan naman ni Donice. Yung na-vlog ko na siya dati guys regarding sa opening ng Donice, yung donut na may ice cream. Kasi bagong labas ng Huawei guys, oh, P30. Grabe itong zoom nito ba? Masyadong malayo. Yes, we're here at the store nila. Ayan, so transfer siya ng location guys. Dati kasi doon sila sa harap ng Samsung. So ngayon, nasa harap na sila ng Huawei. Order namin is mango float and ube with cheese and halaya. Guys, naantay na lang namin makuha yung aming order. They are the very first na naglabas ng ice cream sa loob ng donut. Mali, donut na may lamang ice cream. So they are the very first here in Davao City. Inaantay lang namin matapos yung pinagawa ko, pinaduto kong mango float na may donut. Ayan, tayo natin siya guys. Ayan, so we got our mango float. Ayan, i-try natin ha. Our ube with cheese and halaya. Try natin masarap. Sarap ng mango float nila guys. If you're from Davao, nasa 3rd floor sila, fronting Huawei, Rizal Mall of Davao. And if you are more on donuts and ice cream, you can visit Donice, located sa 3rd floor sa Rizal Mall of Davao, fronting Huawei. Ayan, open sila from Monday to Sunday guys. So, sarap-sarap na kanilang mga foods dito. I really thought meron silang bagong flavor, but same lang pala sila. Same lang din ang opening nila. Ayan. As of the moment, I'm waiting for my ube with cheese and halaya. So, try natin siya kung okay ba siya or hindi. Ube ice cream with halaya on top.
kanilang ube with cheese and halaya. And guys, ayan, try natin yung kanilang ube halaya kung masarap pa. Sarap. Naka-ube din. And follow nyo sila sa kanilang FB, I Love Donice, IG, I Love Donice, and kanilang website. Ayan. Thank you! Ayan, so ube ice cream is not, parang hindi ko siya gusto, hindi ko siya masyadong gusto compared to Rocky Road and Mango. Pero when I tried Donice ube with cheese and halaya, masarap siya guys. Like, nakakaigulan din yung sarap niya. Donut na may ice cream. Nice idea. And guys, thank you so much Donice for giving me 2 samples of donut with ice cream. And guys, if you want to visit them again, you can go to Rizal of Davao, 3rd floor, fronting Huawei. And gilid lang ng elevator. Wala. Nasa arcade ako ngayon guys. Hanapin ko muna sila. Ayan, so medyo matagal din ako hindi nakabalik dito sa Rizal. Kasi every time nag-out ako sa office, direksyon ako sa bahay guys. Kasi mas priority ko ang mag-film kaysa mag-gala-gala dito. Di ba na? Hawak, di hawak. Ayan, so bibili kami ng zago daw. Sabi ni madam, gusto niya, minum ng zago. Ha? Yung shake sa baba daw. Ayan, so halos kilala na lahat yung mga tao dito. Pero in fairness guys, today is Saturday, pero medyo konti lang yung tao sa Gaysanin Mall. Siguro bukas Sunday, madaming tao kasi day off. Ayan, hinihinga na naman ng baboy. And say hello to Maxi Mingo. Hi! Ayan si Maxi. Hello Ma'am Mickey if you're watching. Siya yung may ng Maxi Mingo. Bon appetit. Yan yung aking mga pinupuntahan pag nasa mall ako guys. Pero of the moment, kami ay bibili ng zagu sa baba. So, let's go sa go. Abudi, abuda. Di abuda. Ha? Ito ay dadaan muna kami ng palengke bago kami umuwi kasi bibili kami ng isda. Tagal na kami hindi nakakain ng isda. Kayo namiyak yun. Bibili tayo ng fish. Kama fish.
kaon ka. Dili kam fish. Sarap ka na. Ayan guys, nasa bahay na kami. So i-end ko na yung vlog today. Thank you so much for watching this vlog. Sana nag-enjoy kayo guys. Kahit medyo short yung ating vlog. And please don't forget to subscribe to my channel. Pro ng mata ko. Subscribe to my channel and like this video. Okay? Always love your family.